Yun na nga mga kosa, hindi ako naka-video buong araw kahapon dahil sobrang busy ko sa family. Yan, tapos akong video, natapos ko na kahapon. Plus, gusto kong mag-enjoy na hindi ako ganun ka-busy kahapon. Busy pa rin naman, pero at least hindi ako nag-i-edit ng sobra. Mga kosa, ulan pa rin ng ulan dito sa Baguio. Hindi ko alam kung anong balita. May bagyo ba? Kasi hindi kasi ako nanonood ng balita eh. Cloudy oh. Hindi makita yung mga puno dun. Yung indication talaga, maulan na maulan talaga. Mga bundok oh. Mga bundok dyan eh. Mga puno-puno. Mga kosa, sobrang busy talaga lately kaya hindi tayo nakakagawa ng mga vlog. 7 o'clock na ng gabi. Pumasok ko ng 7. Uwi ako ng 7. 12 hours. Nag-duty kami yung araw na to. During break, nag-edit ako ng mga footage ko sa phone. Yun yung kagandahan sa sa phone vlogging. Shoot, tas edit, rekta na yun. Pwede mo na rin upload. Kaya nga, parang sa amin, isa sa mga naging factor sa amin para gumawa ng mga vlog sa phone. Pwede mag-vlog sa phone, tas mag-vlog din sa camera ng long video. Yun lang, bilang mo na saging na saba, 30 per kilo dito. Dito ni Warden yan mga kosa. Ayan. Saan eh? Hindi ko mahirapan dito? Catch the ball. Catch the ball. Get the ball. Try again. Good job. Oh, catch the ball. Don't make the camera. Great job. Great job. Mataas. Throw higher. Throw higher. Lo, sino uminom ng coffee ko? Sino uminom ng coffee ni Daddy? Ay, nako. Oo, sukatin mo retainer ni Daddy. Retainer lang yung upper. Retainer! Pagod talaga ako yung araw ito mga kosa, pero sulit pa rin kasi nagkaroon pa rin ako konting oras sa ginagawa ko yung pag-edit sa umaga. Gano'n rin na nagkaroon pa rin ako ng oras sa mga kids. Konting oras. Gawa para mababalikan. Gawa lang nang gawa para may mababalikan. Great job.